Hi guys! Welcome again to our channel. Andito kami ngayong gabi sa Bohol Thrift Bazaar. Pumunta kami dyan para tunghayan ang pinakaunang thrift bazaar dito sa Tagbilaran City na nakalocate dito sa bagong Cyber City dito sa malapit sa Kenny Rogers. Nasa likod lang ng Kenny Rogers, guys. At ako dyan ay excited talaga dahil ang gaganda ng nakikita mong post nila sa Facebook. Tingnan natin, tunghayan natin kung talaga bang ang ganda at masaya itong parting ito ng Tagbilaran City, bagong-bagong bukas. At ako naman ay mahilig din sa thrifting dahil syempre nagtitipid tayo, ang dami nilang pinakitang mga ukay-ukay, mga accessories, ang dami naka-display diyan na nakita ko sa Facebook na ang daming mga vloggers na nag-display. Sorry guys, hindi ko ipinarinig sa inyo ang audio nito dahil alam nyo na ang mga Pilipinos, kaming mga Pilipinos, tayong mga Pilipinos ay mahilig sa music at ang lakas-lakas ng music dyan guys, grabe. Pagpasok ko dyan, sabi ko wow, kasi na-strike ka agad yung mata ko sa mga nakahanger, yung mga naka-display na shoes, yung mga bags, at sabi ko, eto na nga, makapili na naman siguro ako dito. Baka hindi na naman ako makapagpigil. Kaya, tara, tingnan natin. Tingnan natin ang mga display nila. Let's go! Eto na guys. Dito, impress na impress si Edgar, ang asawa ko, dahil branded at original yung nakita niya unang polo na nakahanger. Sabi niya, branded original. Huh? Hanga siya, sabi niya, magkakano kaya? Pagtanong niya, medyo may kamahalan compared to ukay-ukayan dyan sa dati naming pinupunta sa City Square, ay medyo doble ang kanilang presyuhan, pero napaka-iusapan naman. Ako, nabubulol ako guys, dahil puyat ako kagabi dahil dyan. Late na kaming dumating dahil pagkatapos niyan ng pasyal namin dito, nakabili rin ako ng konti, isang bag at 2 t-shirt. At kami ay pumunta at kumain sa Kenny Rogers dahil sabi ko gusto ko sanang kumain dito, kaya lang ang init. Alam niyo naman ako, ang temperature ng katawan ko kakaiba akong nilalang. Kasi ang init ng temperature ko talaga. Kaya nga magastos kami sa air condition dito sa bahay. Ayun, nagyabang na naman. At ito, ayan, namili ako, tiningnan kong maigi kung merong mga pwede ba sa mga anak ko. Yun nga lang, ay alam nyo, pag namili ako ay baka ako'y kagalitan dahil hindi ko makuha yung gusto nila, kaya sila na lang namimili. Ako, ang pinipili ko para sa amin. Ayan, kaming mag-asawa. Tinitingnan namin, hindi naman porket namili ka ay bibili ka. For curiosity's sake, yan. Kasi syempre, mag-wonder tayo kung ano bang presyuhan nila, ano bang mga klase yan, anong quality, okay pa ba, di ba? Pero okay na okay guys. Ang ganda. Magaganda talaga. Branded. Pero meron ding mga syempre hindi naman lahat original, no? Halo-halo. Nasa sayo ang magpalagay kung alin ba diyan ang original, at nasa sayo ang magpalagay kung bilhin mo ba o hindi. At ikaw rin na nakakaalam ng iyong budget. Gandun yun. Ayan. At tinitingnan na namin yung bag. Ayan. Sinwerte ako dyan. Nakakuha ako ng Dolce Gabbana. Ayan. Nakakatuwa yung pagbili ko dyan. Dahil sinwerte ako dahil mali yung sinabing presyo, half price doon sa tag price. Pinangatawanan na nung may-ari. Sabi niya, o sige. Yun kasi ang nasabi ko.
Kaya half price ang bili ko sa Dolce & Gabbana. Ayan. Yes! Nice! And it is original. Oh, ayan. Dami nilang mga pants na magaganda. True Religion, Levi's, iba-iba. Ang dami. Kaya, punta na kayo. Pero ngayon, ang last day nila, today is June 8, at ito'y last day nila, dahil 5 days lang sila, pero guys, Chuck, I am very sure, I am pretty sure na babalik sila at magpupwesto uli dyan. Dahil successful naman itong ginawa nilang event ngayon dito. Trinay nila ng 5 days. Ang sabi naman ng mga nakausap namin, baka uulit sila. Kasi, yun nga, naging successful, awa naman ng Diyos, naawa sila sa mga itong masisipag na ito, na gustong kumita, kaya sinusuport ko, kaya gumawa rin ako ng video, para matulungan din silang maipatalastas, tandaan nyo dyan sa Facebook, hanapin nyo ang Bohol Thrift Bazaar, at abangan nyo kung kailan sila magdi-display uli, para makita nyo at ma-enjoy nyo yung ginagawa nilang ganyan. Ang ang time nila is 5:30 to 12:30 at night, midnight. Oo. Kaya considered night market, not dole. Nabubulol ako, hindi pa ako nag-breakfast ha. Nag-edit na ako para ma-upload ito. Baka sakaling makahabol pa kayo dahil today is the last day. Ang gaganda kasi ng mga display. Selector. Hari mo sa akin, selector. Kay, nice. Nice talaga. Branded. Selector. Bohol Thrift Bazaar. Maka-trip ka talaga. For thrifty moms like me. Mga mamshis. Oh my God. Ganyan na ninyo. May nakita pa ako nagtitinda ng mga perfumes. Kung ano-ano guys. Mga ipit ng buhok. Mga headbands. Dami dito. Nandyan na lahat. Tapos ang daming mga masasarap na pagkain. May lechon. May mga kung ano-ano. Basta. Hindi kayo masisising mamasyal dyan. Tapos meron pa silang sa background ay may music nga dahil nga may sound silang malakas nung pagdating namin. Tapos matapos kaming kumain sa Kenny Rogers, bumalik kami. Pagbalik namin meron ng kumakantang solo na guitarist sila dyan. Kaya hindi kayo mababagot sa pagpasyal dyan. Ang ganda. At marami kayong mamit nyo yung mga vendors na mababait, with their smiles, at very friendly. Pwede mo silang makausap para sa presyo. Madali lang makausap naman. Nasa usapan lang yan na maayos. Ayan. O, tingnan nyo. Ang daming pagkain, di ba? May lechon pa. Nako. Huwag naman laging lechon, ha? Hindi porket lechon, mahal, masarap na. Nako, nakakabigay sakit din yan kung sobra. Kaya, in moderation, lahat ng bagay para okay ang buhay. Di ba? Ayan, nakita nyo at magagandang mga chicks. Ang daming chicks dyan na magaganda at ang sexy. Kayong mga cats, puntahan nyo na. Haha. Tapos, ayan, hoping to visit them again pagka naulit-uli ito. At yun lang guys. Thank you so much for watching. Sa lahat ng mga nag-support, I thank you so much. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na please. And then, please kako dahil alam nyo na, yung mga kalahi natin minsan akala nila hindi tayo makakadulot ng tulong sa kanila pag tayo ay lumawak ang channel. Awa naman ng Diyos, di tayo tumitigil guys. Waiting for the right time na ma-give back ko na naman uli yung mga blessings ko. At malapit na yon, abangan. Iniipon ko yung sweldo ko para sa gagawin kong
pag-give back sa mga viewers, supporters, mga followers, mga magagandang pakay sa channel na ito. Thank you so much guys sa mga nagko-comment lagi. Thank you so much. Taos puso ko kayong pinapasalamatan. Nabubulol po ako, di pa ako nag-almusal at may sakit ako. Alam nyo, para akong nahawa yata ng trangkaso dyan, ewan. Basta sinipon ako kagabi, hindi ako makahinga. Kaya ma-inhaler ako the whole night. Pero okay lang, na-enjoy ko naman. Pero ngayon okay na, better na ako. Mamaya inom na ako ng orange juice. Ayos na ito pagkatapos ng almusal. Ayan. At voice over lang ito dahil yun nga sinasabi ko, kaming mga Pilipino, tayong mga Pilipino ay mahilig sa music, kaya pag may mga ganyang event, ang lakas-lakas ng sounds. Nako, grabe, hindi mabakante. Kaya ang mga vloggers pag pumunta dito, ihanda nyo na ang pag-i-edit, ha? Kasi nako, makaka-copyright. Nako po, hindi tayo kikita dyan talaga sa copyrighted music na yan. Bagkus sila ang kikita. Ganon, yung may-ari ng music ang kikita. Okay din sana, kaya lang sana wag naman mangyari na hindi tayo kumita, di ba? Di ba mga kapwa vloggers ko dyan? Ang hirap yatang kumita ngayon dito, no? Di ba? Kasi, ang daming changes nangyayari sa online, sa internet natin, pagkakitaan. Ayan, ang daming, nakita mo mga nakahangir dyan. Ayan, para lang ako nagkikipagkwentuhan sa inyo, guys. Tinagalog ko mga kapwa Bisaya, ayaw na mukasuko o magtagalog ko kay naarabay mga viewers ng Tagalog o dili kasabot o Bisaya. Sama na sila mga suko man o magtagalog ta o nya mag-in-English ta, labaw ng mga suko. Ala, ayaw mo kasuko kay ma-high blood mo. Sige kamo, mamaot mo na muriya mo'y rahigidangat nabulol nako. Ala, ako mga papis nang hilak-hilak na ubos. Ay Diyos ko, para lang ako nagkipagkwentuhan ng sarap. Ayan guys, kasi wala akong masabi. Eto, nakatanaw ako sa malayo. Wow, maglo-low tide. Ay, mag-high tide na kanina, low tide. Kikita ko ang dagat from here guys, habang nag-e-edit. Okay, thank you so much. Mahaba-haba pala ito. Grabe, ang haba pala. Hindi pa rin natapos. Ayan ganda ng bag di ba? Magagandang mga bag dyan, mga shoes. Nasa pagpipili, ingat din minsan kasi may mga damages, ha. Tingnan yung maigi. Lahat. Yung harap, sa likod niya, sa loob niya. Lahat, tingnan nyo. Dahil minsan makabili ka ng t-shirt, marami palang mancha, may nahawa pala ng decolor, mga ganon. Nako, may mga pangyayaring ganon. Meron minsan, di mo na chinek, yung pala butas-butas ang likod. Kaya, ingat lang, okay? Ayan ako, naglalakad dyan. Nako, enjoy na enjoy ko yan. I love the atmosphere. Di ba? So, yan guys. Thank you so much for watching. I love you guys. God bless us all.